patay yung 6 gear. Well, anyway guys, Don Vinci here. Good. Ano ba? Magandang tanghali sa inyo. Magandang tanghali sa inyo guys. Eto na, ipapakabit ko na yung rim set na iniwan ko kanina sa Boss Mark diyan sa Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Pero bago ko makapakabit yun, bibili muna ako ng gulong dito sa Takara Tires. Kasi sa kanila lang kasi merong murang gulong malapit dito sa may Cavite. Tapos baka magtaka kayo guys, bakit yung bibiling kong gulong is hindi siya super slim, parang ganon. Kasi usually di ba kapag sinabing tight concept or kapag ni-rim set ang isang motorcycle, madalas na rim yan is 45 by 90, 50 by 100, ganyan yung size. Ang bibiling ko kasi 60-90 front, 70-90 rear. Yan, ganyan na size. Kasi kapag nagnipis ako, masyado nang manipis yun, lalo na minsan may inaangkas din ako dito sa Raider 150 Fi ko. Kaya kailangan pa rin ng kahit papano, good for city driving. At the same time, pwede siyang gamitin pang long ride, ganyan. Tsaka pwede rin siyang gamitin for, wait, pinago ba kami? Oh, tama, pinago ba kami? Pinago kami. Yun nga, pwede rin siyang gamitin sa angkas kung pag-angkas ako, di ba? And pasensya na nga pala guys kung medyo ano yung boses ko ngayon, parang bulol, ganyan. Kasi sa totoo lang, masakit ngipin ko. Hindi ko alam kung kaya ko bang matapos tong vlog na to eh. Kasi habang nagsasalita, kumikurot-kurot yung ngipin ko eh. And gusto ko lang din linawin, baka kasi may mga magko-comment sa mga previous vlogs ko regarding dun sa Bicol ride namin. Although as of this date, as of this vlog, hindi pa fully uploaded buong Bicol ride namin. First part pa lang na-upload habang binavlog ko tong vlog na to. And kung mapapansin nyo sa first part na yun, puro reklamo ko na masakit sa katawan, ganyan. Gusto ko lang linawin guys na baka kasi may mag-comment dun na may Raider 150 Fi naman ako, pero bakit etong RC ginamit ko. Tapos pwede niya sabihin na bakit ko pinang-low-ride yung yung RC200, which is design naman sa racetrack, diba? Sa totoo lang, ano ko sana gamitin yung RC200, kaso wala akong choice. Itong Raider 150 Fi ko kasi meron siya slight issue. As of ngayon meron siya slight issue. Itong braking, itong brake ko, actually nasabi ko na rin yata sa previous vlogs ko to eh, na yung front brake na itong Raider 150 Fi ko malambot. Diba dapat kapag magandang front brake, konting piga mo na sa lever, mag-apply na agad ang brakes, diba? Eto hindi, kailangan ko pang diinan bago mag-apply. Hindi problema tong brake master, ang may problema yung hose. Yung gamit ko na hose, kasi para siyang merong leak or masyadong mahaba yung brake hose. Etong rear brake din, kasi nung nag-Ilocos ride kami, ito gamit ni Casey, nagkaroon siya issue sa rear brake ko. Eh since sira na rin yung brake master pump, kaya ang ginawa namin, bumili na lang kami ng replacement na brake master pump, which is good naman, pero kailangan mo pa rin diinan ng todo bago mag-apply yung brake, yung rear brake. Eh since kunulang na rin kami sa oras, kaya no choice talaga na RC200 lang gagamitin ko. Although last ko nang gagamitin yan sa long ride guys, last ko na siya gagamitin kasi hindi talaga siya tolerable eh. Ang sakit talaga sa katawan, sakit sa balikat, ang sakit sa kamay, ang sakit sa wrist, yun, especially yung wrist. Design na talaga siya for racetrack, for cornering, for bundok, ganyan. For Sunday ride lang talaga. Pero kung gagamitin mo siya sa long ride, tiis ka na lang talaga. Sobrang magtitiis ka. But I don't hate the bike guys, I don't really hate the bike. Gustong gusto ko yung motorcycle na yun. It's just that na hindi talaga siya recommended for long ride, especially if ganun ang riding posture na super aggressive. Tapos yung suspension, pati kamay mo nag-absorb ng shock ng daan, ganyan. So far nag-enjoy naman ako sa ride na yun. Yun nga lang, may kaakibat na pain ako na feel nun. But yun nga, last ko nang gagamitin yun sa long ride. Maybe siguro mga short ride lang, Marilake, ganyan, or yung mga tipong wala masyadong traffic. But anyway guys, tama na madaldal, papunta na ako sa Takara Tires. Update ko na lang kayo. Wow, ganda ng kotse na to very nice, BMW. Anyway, yun nga, update ko na lang kayo kapag papunta na ako sa Takara Tires. And so far, may effective na Alaxan na ininom ko. Alaxan plus Cobra guys, yan, the best pang tanggal ng sakit ng ngipin. Medyo effective na eh, kaso naglalaway ako. Matasiklaway ko sa mask. Yun, update ko na lang kayo, okay? Yeah. 10
10 seconds later. Yun, malapit na ako guys. And ito gusto ko dito sa Raider 150 Fi ko, kahit na traffic, ang dali niya pa rin yung singit. Unlike doon sa RC, grabe, ang laki ng turning radius, bigat pa. And yes guys, since nasabi ko naman na hindi ko na gagamitin yung RC 200 ko for long ride, etong Raider 150 Fi na lang ulit. Kasi iba talaga kapag gagamitin mo yung madaling gamitin, magaan, kung ano-ano pa. Yun nga lang, i-rim set ko nga kasi to, di ba? Wala, no choice. Wala ko yung extra motor pang long ride. Yung KTM RC 200 ko for fun. Pag gusto ko na mag-cornering, ganyan. Pero kung long ride talaga, etong Raider muna. Unless, pala rin, di ba? Nakabili tayo ng pang long ride na motor. Pero malabo na yun since Casey ayaw bumayag eh. Anyway guys, malapit naman na ako dun sa Takara Tires dito sa South. Takara Tires South. Paintay na lang kapag nandun ako, okay? Uy, you. Uy, grabe si kuya. Yun ang wag na wag niyong gagawin guys. Napakadelikado ng ganong gawain. Yan nagkukos ng aksidente. Mas okay na maging defensive rider kaysa masemplang or maaksidente. Kaya wag kayo basta-basta sisingin ng ganon. Even though na kasya kayo, wag. Yan, dito na ako sa Takara Tires. Takara Tires. Ganyan boss dito? Ganito. Okay. Ganyan. Tawag lang boss Ha? Ano dito sir? Akin na yan. Yan. Thank you. Okay na. Okay, thank you to. Yeah. So na guys, nakuha ko na yung gulong Michelin Pilot Street. Kasi guys, kaya ako napili ang Michelin kasi the best talaga, grabe. Sobrang kapit ng gulong na yan. Kaya kung interested kayo sa mga interested kayo sa mga gulong na mura, ayan, may 3 branch na sila ngayon. Diyan sa Caloocan, dito sa Las Piñas, tsaka sa Bulacan. Sa description box yung contact details ng Takara Tires guys. Kaya check nyo na lang. But anyway, ito, papunta naman ako kay Boss Mark dito sa Paliparan, Dasmariñas, Cavite, para mapakabit na natin tong tires na nabili ko sa Takara. Take care guys kapag nandun na ako, okay? 1 hour later. Yan, malapit na ako guys. Papalit lang ako ng battery, tapos punta na tayo kay Boss Mark para makabit na yung rim set. Ayos. Pero sana meron silang yung air lock para iwas flat. Kasi kung wala yun, napaka hassle kung ma-flatan eh. Wala lang kung interior lang. Anyway, update ako kapag okay na. Guys, newbie mistake. Ay nako, hindi ko pala na-charge yung mga battery na dala ko. Bad trip. Pero gawan ko na lang ng paraan kung paano ko siya mapa-vlog, kung paano yung pagkabit. Videoan ko na lang gamit yung cellphone. Nakakainis. Bayan! Newbie mistake! But anyway, ito na. Dito na ako Boss Mark. Mark Motorcycle. Natin kung okay na yung rim set ko. Yes! Yeah! Kaya tayo yung rim set ko. Kaya, paano natin yung tao nila. Ate, wala sila Boss Mark? Namili. Ay, namili. Yun lang. Si downshift. Yung rim set sana. Tapos yung pangasama niya. Papakabit. Yun. Yung sa araw ko din nandito. Oo nga eh. Dapat nga kahapon ako pupunta kaso busy. O sayang, nandito siya kahapon. You know? Wala na, hindi na siya. Nice. Pero alam na ni Zen yung binili sa kayo. Oo. Ito rin pwede makita. Yeah. Ano to? ABC. Oo. Ito. Disc na lang. Kapakabit siya po? Oo, pakabit ko na sana eh. Nice. Okay boss. Naingatan namin niya 100%. Ayos. Ayos. Naka-on. Ayos, boss. Thank you. Nice. Ayos. Dito ako kumukuha ng parts. Ayos. Yeah. Teka dito, boss. Pasensya lang, hindi kita mabibigyan. Wala na kami yung sticker. Naubos. Sumunta kaming Bicol. Dami nang hingi. Dami. Ayun, try ko muna to. So guys, sumunta muna kami sa pagkakabitan para rekta na agad kapit sa para hindi na sila bumalik kasi wala nagkakabit ng gulong doon sa shop nila Boss Mark. Kaya ito, tahanan lang namin. Sama na ako para yun nga, rekta na agad. Pero ini-rims ito.
Ganda. Pakasang rim set. Babagay sana, bumagay sana ako. Raider 150 ko. Dito ko na nalagay. Oh, dyan na lang. Ayun guys, ito na siya. Yan, Vans Boy rim. Yan, naka-rim set na, di ba? Kita nyo naman, tumorma na kahit pa paano. Hindi man siya ganun kadiin, pero at least mukha na siyang tie look. So, para sa mga hindi pa nakakapanood ng first part ng vlog na to, bumili ako ng Vans Boy na rim. Tapos ginamit ko is Zox hub, and then Yaguso na Rayos. Yung Vans Boy nagkakahalaga siya ng 1,350. Tapos yung Zox hub nagkakahalaga ng 2,800. And then yung Yaguso nasa 600 pesos. Lahat yan guys nabili ko kay Boss Mark na Mark Motorcycle Parts and Accessories dyan sa Paliparan, Dasmariñas, Cavite. And then guys technically kahapon ko lang napakabit kasi nga nilaubat ako. Kasi so far okay naman siya. Yun nga lang, nung kinakabit na yung rim set sa rear part, merong part doon na kapos daw yata yung bearing
Hindi ko alam kung kapos ba or what. Although nagawa naman ng paraan, nalagyan naman ng dalawang washer na flat washer, kaya okay na ngayon. And then pangalawa, yung sa front, etong caliper ng ano ko, Raider 150 Fi, parang sobrang ano yata, yung mismong disc rotor sumasabit sa caliper ng ano ko, sa brake caliper ng motor ko. Ang ginawa, inusog lang konti yung brake caliper, tapos yun, okay na ulit. Pero napansin ko guys, pag nag-apply ako ng brake, parang nanginginig yung manibela ko. Hindi ko alam kung normal ba yan. Ayun, katulad niya, nag-apply ako ngayon. Hindi ko alam kung normal ba yan, kasi nag-rimset ako. Pero nung nakamags naman ako, never ko na-experience yan. So sa mga naka-rimset dyan, sabihin nyo ako guys kung normal ba yung ganito. Nakapag nag-apply no? Parang nanginginig, parang hindi masyado kumakapit yung brake, parang ganun. But anyway guys, hindi ko magagawa ito kung hindi dahil kay Sir Carl, yung nag-sponsor ng rimset na to. Kaya maraming salamat talaga kay Sir Carl sa pag-sponsor ng pambili ko ng rimset. And then kay Boss Mark, yan, sa pag-provide ng mga parts and sa ganyan. Siya sumagot lahat, di ba? Then kay Boss Michael, yan, si Boss Michael, shoutout kay Boss Michael, sa grupo niyang Deviant na mga naka-Raider 150 rin. Kasi yun nga, si Boss Michael na nag-ayos ng rear brake ko, ng front brake ko, since yun nga, masyadong malambot. Ngayon okay na siya. Yan, shoutout sa mga Deviant, sa group ng Deviant. Shoutout sa inyo guys. Kay Boss Brian, yun, ang dami ko natutunan kay Boss Brian sa mga binigay niyang tips regarding sa Raider 150. Shoutout sa iyo Paps. And kay RK Moto Supply, yan, kay RK Moto Supply, shoutout sa iyo Paps. Shoutout kay RK Moto Supply, kay Henry, tsaka kay EJ, yan, shoutout sa inyo guys ng Cagayan. Nakalimutan ko yung inaano nyo pinapa-shoutout nyo, pero i-voice over ko na lang kung ano yung pinapa-shoutout nyo. So yun, shoutout sa Team Puyog and Team ACP Tugigaraw. Pinapa-shoutout ni EJ and Henry, tsaka kay Boss Arl ng JCJ Type Arts. Yan, shoutout sa inyo guys. Yan guys, diba? I-voice over ko na lang para ma-shoutout. So yun na lang siguro guys. Kung may nakalimutan man ako nung i-shoutout, i-voice over ko na lang ulit. But still, dito ko natatapos yung vlog. Again, maraming salamat kay Carl, kay Sir Carl sa pag-provide niya ng pag-sponsor na itong rimset ko. By the way guys, maraming nagsasabi na bakit daw nag-Vans Boy na lang ako, bakit dito ako nag-SDR or what. Mura kasi itong Vans Boy guys. Mura siya compare sa SDR. And syempre kung forma talaga SDR, so kaya SDR. Pero ako naman kasi okay na sa akin yung mga ganitong klaseng rims. Basta importante sa akin mga pag-rimset. Yan. Saka na tayo DDN kapag meron na talaga tayong trabaho. Hindi pwede yung aasa lang tayo ng asa sa sponsor. Mas okay kung may trabaho na tayo. But yun nga, pahintayin na lang next vlog ko guys. Maraming salamat sa pag-nood, sa pag-like, sa pag-share, maraming salamat sa pag-comment. You all know the drill. Ride safe. Peace out.